parte ng gabi. Gaya po ng pinangako namin sa inyo, Nelson, meron tayong panawin sa araw na ito. Kasama po namin live sa studio si Chief Superintendent Guillermo Eleazar, ang hepe po ng NCRP o National Capital Regional Police Office. Sir, welcome po sa EGL Broadcast. Magandang umaga, Nelson. Magandang umaga, Jen. Opo. At magandang umaga po sa lahat na nakikinig at nanonood sa inyong programa. Hindi pa huwa magiging dalawa yung Australian sa balikat, sir? Dalawa naman, ah. Dalawa po. Tig-isip kami. Magiging apat pala, ah. Wala pa. Baka di ba, ang NCRP o po, director position, di ba? Tama po yun. Ayun, pero initially po, di... ako po ngayon ay acting regional director. Dahil wala, hindi ko pa nakukuha ranko. So, ayun. Okay. Pero sa malawat madali, bababa din ang tala. No? Kami na po nagsabi, hindi naman kayo. Anyway, sir, meron kaming tanong sa ating mga kababayan. Bakit po ba balak niyong ibalik yung ipagbawal sa media na ipresenta yung mga nahuhuling suspect? Actually po, yan ay naging desisyon ng ating Chief PNP, Police Director General Oscar Albayalde. Opo. Kasi dati naman pong meron na yan. It was well implemented 10 years ago base sa pag-aaral nila para wala pong masabi tungkol sa karapatan ng ating mga suspects na aresto. So, but eventually, nung dinatan po natin, ito nga pagbabalik, itong ating kampanya against illegal drugs, hindi yun ang pag-ukulan ng pansin. At alam po natin yung ating Chief PNP, si Albayalde, sa kanya po ay kung may nakita siya ng mga dapat ayusin kasi wala, actually sa kanya hindi siya nagbibigay ng bagong mga direktiba o hindi siya nagbibigay ng bagong mga guidelines. Kumbaga yung mga dati lang ini-implement niya just like ito mga natutulog ng mga pulis na binabantayan sa ipaggawa ng cellphone. So ito rin po, binalikan lang niya. At titingnan natin po, okay naman po yun, maganda naman yun dahil yun na po ay pinag-aralan na before. And so we respect the wisdom of the leadership, yung pagbabalik po nitong implementasyon nito. Ito ata ay na-implement during General Brasosa, no? Tama po yun, parang 2008 po yata yun, ito yung ma-implement. Pero, well, sa iba ho kasi, parang nakakatulong kapag naipresenta sa media, lalo yung mga biktima ng iba't iba ng klase ng krimen, di ba? Yung mga estafa, illegal recruitment, kapag ka nakikita po yung suspect, uy, yun din na nakapambiktima sa akin, sabihin, dumarami ho yung mga complainants. Opo, hindi pa sa aspekto mas nakakatulong ito kumpara doon sa hindi nakakatulong. Well, pwede naman po nating gawa ng paraan yun, like mag-present tayo ng mga mugshots niya. Pati sa mugshots niya, mas maganda pa yun kasi makukuha mo yung front, saka yung side niya, mga angulo niya, and pwede ipakita natin yun. And then, alam mo naman po, may initiative saka resourceful ang ating mga kaibigan sa media. Hindi mo lang i-present yan, pero kung through the action pictures, o kaya, alam mo yung mga ambush na pagkuha na ganyan, hindi naman po pinagbabawal yun. Nasa tamang pagkakataon lang. So, ito naman, binabalansi po natin. Totoo sinabi nyo, napakahalaga na malaman ng ating mga kababayan kung sino itong mga na-aresto natin, lalo na kung involved sila dun sa ibang insidente na marami sila biktima. Yung mga scam, itong mga budol-budol, di ba, itong mga akyat bahay. Kaya't gagawin din natin ng paraan. Hindi man tayo papayag na yung karapatan ng mas nakararami, maapakan itong karapatan ng mga suspects. So, para po magiging case-to-case basis ito. Kung talagang kailangan ipakita, eh, ipapakita natin. Definitely, hindi na po na siya ipakikita na during the press ko na nasa report namin. Pero larawan, ipakita po natin yun. And then, during the conduct operation, we are advised or encouraged to record ito pong aming operation, di pwede mo na makuhaan doon. And ibigay po namin sa media yon para makita nila during the actual operation, but not during the presentation to the media na parang sila ay nasa police lineup. Yun nga po, yung parang nagpatawag ka ng media, nagpa-press con ka, tapos ihaharap mo yung suspect ng mga nakaposas. Tama po yun. Yun ang hindi na mangyayari. Well, kung sila mo po ay payag sila na magpa-interview on their own, ay nasa kanila yun. Pero hindi kami ang magpe-present sa media. May mga insidente ba na sa experience nyo lang po, General, na minsan naipresenta natin, bandang huli, hindi pala saya ang may kinalaman sa krimen? Actually, yun po ay rare na mangyari, pero hindi imposible na meron gano'n. Kaya nga po, yung sa ating pag-iimbestiga, laging binibigyan natin ng bilin ng ating mga investigador, ay ayusin ang pag-imbestiga dahil ayaw natin na magdamay tayo na walang kinalaman dyan. Tama. Kaya nga, unless proven otherwise, ito po yung mga inosente at hindi pa mga convicted, kaya binibigyan natin. Yun po at actually ang premise nun. Kaya hindi natin sila inaharap. Even though, talagang nahuli sa akto, pero may karapatan pa rin. Gaya ito pinapakita natin, So, susunod, bawal na po ito, mga detainee. Hindi na po ganyan ang ating... papipilahin. Even though yun ang practice po, ginagawa ng una man, kaya lang nireview ni General Brasosa at nilagay na siguro mas maganda na i-balance ang lahat. At ngayon ay binabalikan ito ng ating Chief PNP na si General Albayalde. Meron na po bang pagkakataon na may nagreklamo sa PNP dahil sa iniharap sa media? Wala naman po. Wala. Kasi kung tutuusin naman po, well, tanggap nila. Lalo na kung sila yung mga arestado sa mga kaso na talagang pinagsisihan nila. Pero just the same, hindi na kailangang manggaling pa sa kanila yon. At itong ay maganda rin para sa karapatan ng bawat lahat. Pero inuulit ko lang po, huwag naman dapat aapakan din yung karapatan ng mga nakararami, lalo na yung mga biktima. So ito po, well, kayo bilang director ng PNP and CRPO, i-implement na natin ito buong Metro Manila, sir. Totoo po yun. Nagbigay na po tayo ng direktiba, instruction sa ating mga district directors down to the different chiefs of police and police station, yun ay ating gagawin. Pero kung halimbawa nag-effort yung isang photographer, isang cameraman, nakaupo yung suspect at sa kanyang sariling effort, wala namang masama kung ililabas niya po sa media yun? Wala po. Hindi po. Wala po magiging problema yun kasi hindi naman yung pinapresent ng, pinapresent natin. Maliban na lamang siguro kung yung suspect ang reklamo doon sa media entity. Pero hindi na po sa police. Paano po ang ibang sangay ng gobyerno na tagapagpatupad din ng batas na hindi naman sakop ng PNP? For example, NBI. PDEA, mga ganyan. Mag-present sila. Nasa kanila na po yun. Kasi ito lang, wala naman pa talagang general guidelines tungkol doon. Ito lang ang PNP lang pong inisip na yun dahil siyempre sensitive din tayo dun sa mga concern ng mga human rights advocates and other concerned citizen. Kaya minabuti to play safe ng ating PNP na ganun ang gawin. At ito ngayon ang binabalikan ng ating chief PNP. Pero kung halimbawa, uniform personnel, sir, na nagkamali at talaga namang mga tao nasa sa police, di ba? Nasangkot sa iba't ibang klase ng krimen. Sila ba bilang uniform personnel, pwede natin silang ipresenta sa media? Well, ito po mga guidelines and directive, ay ito po ay ating ini-implement ng pantay-pantay sa lahat. So, ang directive ni General Albayalde, eh ganun din, kung binibigyan natin ng ganyang treatment ang iba, eh kasama rin po ang PNP. Just like, kung ang treatment natin sa iba, eh, well, itong mga kriminal na ito, ay ano pagkakaiba sa police doon po, di ba? Kaya nga, pare-pareho po yung ating magiging treatment sa kanila. So at least maliwanag siguro yan. May kanalaman dito po sa ating Vox Populi. Sir, isa pa po doon sa mga nabanggit natin na karan, napag-usapan din po natin ito, silang pa po mga panayam, doon sa yun hong armasan yung mga barangay. Ano ho ang opinion dito ng PNP? Partikular na po, barangay officials. Well, yun po kasing ang lahat naman ating mga mamayan ng lahat, any Filipino for that matter, pwede pong magkaroon ng baril, pero may proseso po yun. So yung pag-armas yun is individual, not as a whole entity na itong buong barangay ito na barangay official sa barangay ito, armado. Pero on their own po, they can apply for possession of firearms and they can ask or request for permit to carry firearms out to the presidency. Pero kasi po siyempre, ating binabalansin natin yan dahil ayaw naman natin na mangyari na abusuhin yan. Eh kung yung mga pulis nga na authorized magdalang baril, may mga abusado pa. Totoo po yan. Yung naka-uniforme pa po yun. Totoo po yun. So, ang pinakamaganda pa rin is that kung merong, kasi mga force multipliers ito eh. Pinakamaganda pa rin na dahil yung magandang pakipag-unayan ng kapulisan sa ating barangay, eh di pag merong mga pagkakataon na dapat andun kami, ay pagpakialam na sa amin at kami naman pupunta doon para sila ay aming samahan. Pero sa tingin ko, hindi naman siguro, kung barangay kapitan o kaya mga opisales, eh lagi nakasalakbat sa bewang hunod at lagi dinidisplay sa taong bayan yung kanya lang mga armas. Ay, mali po yun. Actually, ang pulis nga po, pag hindi nakiniforme, hindi po yun. Bawal po yun. Pag may nakita tayo na pulis na nakasibilyan, tapos nakasukbit, i-report siya po sa amin at amin didisarmahan yan. So kahit po, authorized sila na magdala ng baril? Yes. Eh pag hindi ka nakiniforme, eh dapat nakakonsil yun. Hindi mo ipagyayabang yun. At kung nakiniforme, okay, dapat makita kasi part of the uniform yan. Pero kung nakasibilyan, hindi po dapat pinagmamalaki o pinagyayabang at hindi magandang tingnan ng ating mga kababayan nakita ang pulis ba nakasukbit na, no? Yabang na po yun eh. Saka hindi natin pwedeng hahayaan na gano'n. At saka kung ang mga barangay official, hindi naman pulis, bagamat sabi natin may permit to carry firearms, hindi pa rin maganda na makikita meron silang laging gano'n daladala. Actually, ang permit to carry, meron pong guidelines yan. Hindi ibig sabihin permit to carry out resident, dala mo yan. Concealed pa rin yan. Dapat dyan po ay nakatago pa rin. Hindi nakikita sa plain view. At saka pati, hindi rin siya dadalhin sa mga public places kung saan nandun na maraming tao, sa mga place of entertainment. agreement, may mga guidelines po yun. Ayun. At dapat pa rin sundin. So kahit pa sabihin yung naka-duty yung barangay official na to at sa kanilang barangay, eh, hindi pa rin tama na talagang ito yung naka-display lagi. Tama po yun, no? Kasi hindi rin po magandang tingnan talaga yun eh. Oh. Kahit yan ang mga reports na receive natin, yung bang hindi naman pulis pero may mga baril na nakikita. Opo. So ano po yun? Yun po ay kumbaga contrary to the guidelines being set by the Firearms Explosive Office. Opo. sa mga ino-authorize na magdala ng baril. So malinaw po dito, wala talagang, hindi po pwede na ang isang barangay ay mayroong mga isyong baril na ini-issue ng mayor o ng wala, hindi pa pwede yun. Hindi sa ngayon po kasi pinag-aaral, meron kasi po nagre-request na ganun, pero ang magiging konsepto pa rin is kung sakali ma-facilitate yun, yung pa rin may individual na responsibilidad at merong mga guidelines na dapat tundin. Baka mangyari private army, no? Nakakatakot. Iniiwasan po natin yun. Ayun. At basa po tayo ng ilang mga reaksyon may kanalaman po sa ating Vox Popular, ha? Sa Facebook, B. Hindi, Danica Mata. B. Hindi, mula po kay Nards Di Guzman. Hindi po, Kevin Matira. A. po, mula kay Mel Best Palaksa. B. Hindi po, okay lang na ipakita sila sa buong mundo para aware ang mga tao sa itsura nila kung gumawa sila ng krimen. Meron pa ba silang human rights noon? If Iskilio. Hindi po, Pelimer Aquino Baraka. B. B. Hindi, Eduardo Jose Tan. Sang-ayon ka ba na ipagbawal muli ng PNP na ipresenta sa media mga nahuhuling suspect? Oo, hindi. Babalik pa po kami.